Mm. Hello mga kumigel! So yun po, welcome back po sa channel po natin, si Richard, at ang ating po pagsasalusaluhan po ngayong araw na ito ay super crispy pork belly chips po, na napakalutong po yan. At saka po, meron po tayo ritong spicy chicken liver adobo, yun. At saka po, meron po tayong kanin, meron pong itlog, meron po tayong sukang maraming sibuyas at bawang po rito. Siyempre, meron pong pamutat na papaya. At ang ating leftover na soup, yung pong ating bulalo soup. So yun po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers. Maraming salamat po, Ama. At pasalamat na rin ko sa inyong bukto na anak. So Kristo na magligtas. Amen. So, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ano natin dito. Sarap talaga. Mm. Mamantika po. Sarap. Mm. Itong liver adobo po natin, marami na rin pong sili dyan na nilagay po ni Hasiani. Tapos pinalagyan ko na lang po ng sili sa ibabaw para po makita nyo. Sarap. Lasa. Mm.
Napakanipis niya po yan, tinatin. Pag kinakagat yung lutong na malambot po, hindi ko siya mahirap kagatin. Sarap po ng bulalo. Sarap. Sarap, pineapple. Sarap. Sa puso. Sarap po sa kanin itong yung chicken liver po natin. Excuse po, busog na.
Sam, shoutout na rin po si Honey Bear. Ayan, simulan na po natin ang ating shout out. Ayan. Hello po kay Ate Che and Kuya Jojo, kay Ate Jackie, hello po. Shout out po kay Kyrie Irving, Julio Doms, Rafael James Calayag, Misia Roxy from Las Vegas, Nevada, Marie Grace Gabriel, hello po. Noli Banting and kay Clyde Deva na laging nanonood sa atin. Ginalyn Andres, hello anak. Mad Jam, tama po kayo and thank you so much po. Teresa Rubina, Manfred and Wenceslas Listas ng Austria, Manila Sound Clips. Ang sabi niya, ang galing ni Bunso, akala niya ads yung video na ginawa niya. Ako rin eh. Thank you so much po. Pagka-edit, si Risham po nag-edit din noon, di ba? Take note. Risha, ikaw rin ba nag-edit noon? Opo. Galing nga, may Yan. Shout out Diane Marie Flores, Marlon Uson, Marjorie De Asma ng Cagayan Valley, Edgardo Erepol ng Dasmariñas, Cavite, Clarissa B. Imas, shout out Cyril and Siley Imas. Thank you so much po. Eunice Bayato, Lergibel Tibubos, Meds Loriente, shout out sa mga BFF niya, si Christina Consolacion na nasa USA. Marisa De Inchausti ng Laptrap, California. Eric Catalan, Chenmina Lebrila, shoutout sa mga kapatid niya, sina Gail Vallejo na taga Marikina, Relly Mina ng Batangas at Gia Mirabete ng Dubai. Christy Malano, hello po. Josephine C. Ballesteros ng Nueva Ecija, Penaranda. Maria De Leon, hello po. Nira Ocampo ng San Diego, California. Maricon Dalumpines, shoutout sa Dalumpines family. Shoutout po. Wilbert, EJ, Iyay, Atining, Sweet, Joy Joy, May, Ian, Daniel, Valentin, Tere, Rian, and Nico. Sa Gutierrez family naman, shoutout kina Ate Maylin, Kuya Obet, Angel, Pia, Ira, and Gabi. Marilyn Alquino, shoutout sa anak niya si Christine Larsen, Margaret, at Ate Mini, Italy. Mar Pagubayan Milarian ng Kuwait. Thank you so much po and shout out kay Joseph Mercado Magtoto, Josephine Bacarias and family watching sa Saudi Arabia. Kyler Adam, David Pineda, Ronielet Manuel Mangabat, hello po. And Paulina May Revuelta, happy birthday. Maros Katukod and Ron Corns ng Hong Kong. So, yan po, napakasarap. Anyways, napakasarap na luto mo sa spicy chicken liver na to. At tapos, perk na lang po natin na to, ano? Yung pork belly chips, bumagay po to sa kanin. Ang napakasarap. Tsaka po yung leftover po natin na yung soup na, bulalo. Napakasarap po mga kabigyan ng mukbang po natin. At sobrang salamat po ulit sa muli pong pagsalo po sa akin. At maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkang pinagkaloob niyo po ngayong araw na to. At sobrang salamat po mga kabigyan hanggang sa muli po. Kaya, bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.